Magandang umaga po sa lahat ng ating mga listeners dyan, lalong-lalo na po sa mga farmers na nakatutok sa ating istasyon ngayon. Kayo pa rin po ay nakikinig sa Radyo CLSU 107.3 FM, Radyo ng Sining, Radyo ng Agham. Ang oras po natin ngayon ay ganap ng alas 9:30 ng umaga. Naririto na po tayo sa pinakaaabangang serye ng ating programa, ang Usapang Agri Muna. Ako po si DJ Loida, ang host ng segment na ito. Makakasama niyo po ako sa pagtuklas ng teknolohiyang makatutulong upang mapaunlad ang ating kabuhayang pang-agrikultura. Para po sa unang serye ng ating programa ay itatampok po natin ngayon ang artificial insemination sa kambing. At ngayon nga po ay kasama natin ang Center Veterinarian ng Small Ruminant Center sa Central Luzon State University na si Dr. Alvin Soriano. Siya po ang expert ng Small Ruminant Center pagdating po sa artificial insemination at punong abala sa mga proyektong may kinalaman sa teknolohiyang ito. Ipaliliwanag at ibabahagi po sa atin ni Dr. Alvin Soriano ang benepisyong dulot ng artificial insemination sa ating mga alagang kambing at sa ating mga goat farmers. Magandang umaga po, Doc Alvin. Magandang umaga, Miss Loida. Ang Small Ruminant Center po ay isa sa mga kinikilalang institusyon sa CLSU sa pagtuklas ng teknolohiyang nakatutulong sa ating goat farmers upang mapataas ang produksyon ng kanilang alagang kambing at gayon din upang mapaunlad ang industriya ng pagkakambing sa Pilipinas. Isa nga po sa mga teknolohiyang pinupromote ng Small Ruminant Center ay ang artificial insemination. So Doc, ano po ba ang artificial insemination? Ang artificial insemination or yung, kumbaga sa Tagalog, dilikas na palahian. So ito yung paraan kung saan yung isang, pag-usapan na lang natin sa hayop, so sa kambing in particular. So halimbawa, ito yung paraan kung saan yung isang kambing na babae ay pwede nating malagyan ng similya sa dilikas na paraan. Ibig sabihin yung similya na galing dun sa lalaki, yun ay mailalagay natin doon sa babae nang hindi nagkakaroon ng, sabihin na natin, intercourse between the male and female animal. So, mabubuntis ngayon yung babae without the presence of the back. Parang gano'n. Yung without the presence of the male animal or yung lalaking. So, Doc, ano po ba ang benepisyong dulot nito sa ating mga goat farmers? Ang artificial insemination kasi ay talagang ginagawa yan. Kung pag-uusapan natin yung benepisyo ng mga backyard farmers natin na makukuha from AI, so alam naman natin kung gaano ka mahal ang mga bulugang kambing, mas lalo na kung mataas ang lahi nito, di ba? So ang kagandahan ng AI, sa pamamagitan ng AI, maaari nating mapalahian yung mga kambing nila, yung mga babae, yung mga inahing kambing nila, nang hindi sila bibili ng bulugan. Kasi yung gagamitin nating similya na ipang-AI natin dun sa mga inahin nilang kambing, ay galing din dun sa mga bulugan na mataas ang lahi. So kumbaga, parang equivalent siya nung bibili ka ng bulugan, pero sa dilikas na paraan mo ilalagay yung similya. Ibig sabihin, hindi kailangan na nandun yung bulugan. Hindi nila kailangang bumili ng bulugan para mabuntis yung kanilang mga inahing kambing. Kung bago kukolektahin lang ang similya ng bulugang kambing at i-inject doon sa ari ng inahing kambing para productive tract. Para magkaroon ng pagbubuntis. Doc, nabanggit din nila na isa din daw sa mga dahilan kung bakit nais ng mga goat farmers na isagawa tong AI ay upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na nakukuha sa natural mating. So ganito kasi, halimbawa, dun sa natural mating or dun sa likas na pagpapalahi na sinasabi natin, di ba, magaganap ang pagbubuntis kung mayroong interaction or intercourse dun sa pagitan ng babaeng kambing sa kanong lalaking kambing. Ngayon, kung halimbawa, hindi natin alam na yung palang lalaking kambing ay mayroon siyang daladalang sakit. So dahil nga nagkakaroon ng contact sa pagitan ng lalaki at sa babaeng kambing, so maaaring yung sakit na dala ng lalaking kambing, maaari niyang maipasa doon sa babae. Oo. So, sa pamamagitan ng artificial insemination kasi, so naiiwasan yun, provided na yung ginamit na bulugan, yung kinolektahan ng similya, ay talagang wala ding sakit na maaaring maipasa. Otherwise,
kapag hindi rin tested yung bulugan na kinolektahan ng similya, tapos meron din pala siyang sakit. So ang nangyayari, mas mabilis pang kumalat ngayon yung sakit dahil yung isang kolektahan na similya na galing dun sa lalaki, pararamihin kasi yun, tapos i-inseminate sa maraming babae. So dapat, kung yun ang prinsipyo na maiwasan ng sakit, dapat yung gagamiting donor ng similya para sa artificial insemination, dapat proven talaga na wala rin siyang sakit na maaaring ipasa sa pamamagitan ng similya. So sa Talagang healthy dapat yung kambing na kukolektahan ng similya. Nasa kanya yung mga katangiang nagpapakita na talagang yung bulugan na yun ay isang magandang lahi. Malusog at magandang walang lahi. sakit. Walang sakit. Tapos, nabanggit niyo po kanina, Doc, na yung artificial insemination ay isang uri ng pagpapataas ng antas ng lahi ng mga kambing. So makatuwid, ang kambing ay artificially inseminate, gaganda ang lahi nito at tataas ang kanilang market value. Bali, ganito kasi, yun nga, isa sa, nabanggit ko na kanina, yung isang advantage ng AI, sabi ko, hindi na nila kailangan mag-maintain ng bulugan para, halimbawa, gusto nilang, kasi di ba marami na tayong mga foreign bloodlines ngayon, yung mga breed na talaga namang, kung ikukumpara natin sa native, talagang mas malalaki sila. Katulad ng boer. Mas malalaki. So, ibig sabihin, pag mas malaki sila, ibig sabihin, mas maraming karne ang pwedeng makuha. So, bukod doon, meron din tayong mga breeds na talagang gatasan. So, ngayon, kung halimbawa, gusto nung farmer na yung kanyang native na kambing ay malahian ng mga foreign bloodlines na yan, ng mga foreign breeds, sa pamamagitan ng AI, hindi na niya kailangang bumili ng mga foreign bloodlines na yan, ng mga breeds na yan. Sa pamamagitan ng AI, magagawa natin yun, magagawa natin puntisin yung kanilang mga native na kambing. Ngayon, isa nga sa paraan ng pagpapaganda ng produksyon ng kambing sa Pilipinas ay yung tinatawag nating upgrading. Kasi alam naman natin, tulad ng nabanggit ko kanina, yung native na kambing, pag kinumpara natin dun sa mga foreign bloodlines, halimbawa, yung tulad ng Boer, ng Anglo. So itong mga ito, talagang ang pinag-usapan ay yung produksyon ng karne at saka ng gatas, talagang mas marami yung mga foreign bloodlines or mas maraming nakukuhang gatas at saka karne kumpara dun sa native. Kaya dun sa upgrading program na sinasabi ko, ang native na kambing, palalahian, or yun nga, kung AI yan, gagamitan mo ng AI, na ang similyang gagamitin mo pang AI ay galing dun sa mga foreign bloodlines tulad ng Boer at saka Anglo. So, ibig sabihin, yung magiging anak, mas magiging maganda yung performance niya dun sa nanay na native. So, parang ganun yung prinsipyo, na yung magiging anak, mas marami tayo sa kanyang makukuhang karne or gatas. Depende kung anong lahi ang gusto mong gamitin or anong, yun nga, kung saan yung similya, kung saan manggagaling. Kung yun ba ay sa Boer as meat type or for example sa Anglo-Nubian or dual purpose or maganda rin kasi siya mag-produce ng gatas. I-clear lang po natin, Dok, ano po ang kaibahan ng artificial insemination sa natural mating o yung natural na paraan ng pagpaparami ng kambing? So, yun nga, sa artificial insemination kasi, dahil nga artificial, ibig sabihin, yung similya na sana ang naglalagay, nagdideposito doon sa female reproductive tract ay yung lalaki, ang naglalagay ay yung mismong technician or yung tao. So, yun ang yun ang pinakaunang kaibahan ng artificial insemination. And then, sa artificial insemination kasi, dahil ang prinsipyo nga yan, ang ginagawa, kukolektahin yung similya mula sa bulugan, tapos, yung nakolektang similya, ang gagawin, merong ginagamit ng mga extender para yung kinulektang similya ay maparami. So, sa natural mating, yung isang ejaculate na sinasabi or yung isang release ng semen from the male animal, talagang isa lang ang nabubuntis. Dahil isang sampa, isang release, di ba? So, ibig sabihin, ang kaya lang mabuntis ng isang sampa niya, isang release ng, or isang ejaculate ng semen, nung bulugan, isang kambing lang. Pero, pagdating sa AI, dahil nga yung similya na, for example, single ejaculate, kinulekta yon, tapos pinarami. So, mas maraming babaeng kambing ang malalagyan ng similya. Di ba? So, halimbawa, ang similya kasi ng kambing, napakakaunti lang. For example, sa single ejaculate, mga 1 ml lang nakukolekta in the average. So, yung 1 ml na yon, ang gagawin pagka sa AI, so dadalhin yun sa laboratorio, pararamihin, at kaya noong mag-inseminate ng hanggang 10 or 20 kambing. So, kumpara dun sa natural, isang kambing lang, sa AI, 20 kambing. So, ganon. So sa makatuwid, talagang malaki ang matitipid natin sa paggamit ng AI kaysa bibili ka ng isang bulugang nagkakahalaga ng halos 35,000 ba? Yun naman yung tawag dito, mga purebreds na yon. Pero sa mga
Yung mga upgraded lang, makakabili ka naman. Ang pinakamababa nga ay yung 5,000, ganyan. Pero yung mga purebreds, dito kasi sa Small Ruminant Center, nagbebenta kami, may mga 15,000. 15,000. 15,000. Yun naman yung pinakamahal so far, or nasa 20, ganun. Hindi pa naman kami nakapagbenta ng mga 35,000. 35,000, oo. Oo. So hanggang 15,000 lang pala, oo. yung may mga kambing na purebred, magaganda oo. yung lahi. Lahi, oo. So, Doc, sa kabila po ng mga magandang resultang na ibibigay ng artificial insemination, katulad nga po ng mga nabanggit nyo kanina, ay may mga usapin pa rin pong lumalabas na mababa daw po ang conception rate o pagkabuntis ng inahing kambing na ginamitan ng ganitong teknolohiya. Kumpara po sa mga kambing na nabuntis sa pamamagitan ng natural na paraan ng pagpaparami. Sa Doc, ano po ang masasabi po ninyo tungkol dito? So yan nga yung isang disadvantage ng artificial insemination. Kasi sa artificial insemination, kapag ikinumpara mo sa natural insemination or sa natural mating or sa mating, talagang mas mababa ang conception rate. Sa experience namin sa Small Ruminant Center, nasa mga 47% lang. Ibig sabihin, kung 100 yung in-AI mo, 47 na babae lang doon ang mabubuntis. Kumpara dun sa 100% or nearly 100% sa natural mating. Pero ang kagandahan naman sa AI, sabihin na natin na 40% na lang ang conception rate sa AI. Halimbawa, merong isang ejaculate galing sa bulugan, di ba? So, yung isa na yon at sinampahan niya yung babaeng kambing, sabihin na natin 100% automatic buntis na yon kasi natural mating, di ba? Ngayon, yun namang ejaculate na isa, kinolekta natin, pinarami, sabi ko nga kanina, sabihin na lang natin 10 na ang na-inseminate, di ba? Ngayon, sabihin na natin 40% lang doon ang nagbuntis. So, meron kang 4 versus 1. So, nandoon yung 'di ba? Kahit na sabihin na natin napakababa ng conception rate, pero nandoon pa rin yung mas marami yung nabuntis kumpara dun sa natural mating. Pag pinag-usapan natin yung single ejaculate. May mga nagsasabi din po na ang artificial insemination ay hindi naman epektibo sa pagpapaganda ng lahi ng kambing. Ano po ba sa tingin nyo ang mga nagiging dahilan kung bakit hindi ito nagiging epektibo? Hindi naman talaga sa hindi siya nagiging epektibo. Kasi dapat alam nung farmer kung ano yung gusto niyang ma-improve dun sa lahi. Ma-improve dun sa katangian ng kanyang kambing. So, ito kasi, yung artificial insemination, kumbaga parang natural lang din yan. So, kung pag-uusapan ay yung genetic improvement, yung improvement sa genes nung hayop, parang natural lang din yan, natural mating. Kasi ang pagkakaiba nga lang ng dalawa, yung isa, ginamitan mo ng natural, yung mismong bulugan ang naglagay ng similya niya dun sa babaeng kambing. Samantalang sa AI, ay yung technician or yung tao ang naglagay dun sa reproductive tract ng babae. So yun lang naman talaga yung pagkakaiba nila pagdating dun sa prinsipyo ng genetic improvement. Ngayon, ang kagandahan nga lang kasi ng AI, kung halimbawa, isang bulugan yan, isang farmer halimbawa, at iba-ibang lahi ang gusto niyang gamitin dun sa kanyang farm, mas madali niyang magagamit yung AI. Hindi niya kailangan mag-maintain ng maraming bulugan sa farm. Kasi halimbawa, yung three-way crossbred na kambing. So yung three-way crossbred, combination na Anglo, Boer, at saka native. So itong three-way crossbred na to ay na-develop sa Small Ruminant Center basically para maging slaughter animal. So ngayon, para makapag-produce ka ng three-way crossbred, kailangan mo ng dalawang lahi, Boer at saka Anglo. So ibig sabihin, sa pamamagitan ng artificial insemination, hindi mo na kailangan mag-maintain ng dalawang bulugan, gagamit ka lang ng, yung similyang gagamitin mo ay manggagaling sa frozen semen. Okay? So ibig sabihin, tatawag ka ng technician or ng tao na mag-inseminate dun sa hayop, na ang gamit lang ay yung similya na nakalagay sa straw. Hindi na yung kukuha ng dalawang klase ng bulugan para magamit dun sa farm. So, ganun. Ngayon, ang mga nakaka-apekto dun sa sa pag-improve ng hindi kasi naging epektibo. Yun nga, kasi ang pagkakaiba nga lang nila, yung paglalagay. So, kung hindi man naging epektibo dun sa sa artificial insemination, with same goal of improving for this particular trait, for example, yung meat production or yung dairy production, ganun din sa natural. Kasi ang kaibahan nga lang ng dalawa, yung isa natural na ipinasok yung similya, yung isa naman, yung tao ang naglagay. Parang ganun. So yun naman ang pagkakaiba. Kaya pagdating sa effectiveness siguro sa genetic improvement, halos parehas lang yung dalawa kasi yun lang naman yung pagkakaiba nila. Ngayon, marami kasing nakaka-apekto pag pinag-usapan yung conception rate kung bakit mababa. So, unang-una na dyan, kapag ka hindi prepared yung
babae na inseminate. Kasi dapat, hindi ibig sabihin, pagka artificial insemination, kahit ano na lang ang kondisyon ng hayop. So, dapat ipe-prepare din natin yan at saka sisiguraduhin natin na siya ay healthy talaga. At saka ina-advise namin para mapataas ang conception rate sa AI, mas maganda kung ang gagamitin na babae pag AI ang in-apply na breeding system dun sa farm ay yung nakapanganak na. Kasi mas malaki yung chance na mabuntis siya from AI compared dun sa hindi pa unang bis nanganganak. Okay, yung tinatawag na proven dam. Ibig sabihin, talagang nakaranas ng mga anak. Yun. So mas nagiging mataas yung conception rate kapag ganun yung mga ganung klase ng inahin yung ginamit. So sa makaduwid, Doc, pag halimbawa gusto ng farmer na magpa-AI, kailangan maalam din siya tungkol dito, di ba? Kasi may narinig nga din akong issue na kailangan daw kasi yung mga inahing kambing ay nakahiwalay din daw sa mga bulugan kasi maaari silang mahaluan ng ibang lahi. Kung halimbawa mayroong isang farmer na gusto niyang mag-apply ng AI dun sa farm niya, unang-una talagang sinasabi namin ay dapat yung kanyang bulugan, yan man ay mga bata pa, sabihin na natin yung mga wala pang 1 taon, pero yun kasi pwede na makabuntis yun. Mga 5 months, makakabuntis na yan eh. So, dapat talaga nakahiwalay. So, ang reason naman doon kung bakit dapat na nakahiwalay yung bulugan sa babae, syempre, ang nature kasi ng kambing, kapag ka magkakasama yan sa farm, sa kulungan, magkakasama yung lalaki sa babae, once na may naglanding kambing doon, talagang yun ay sasampahan ng bulugan. So, ang mangyayari, pagka yung sabihin na natin, yung kambing ng isang farmer ay in-AI natin, pero hindi naman siya nakahiwalay dun sa bulugan, halimbawa na native din. Di halimbawa, kasi ang paglalandi ng kambing, kung matagal yan hanggang 3 araw, ganyan. So, halimbawa, hindi na timingan yung pag-AI at kasi kailangan din nandun yung timing ng naglabas ng itlog yung babae. Tapos, saka pala mag-AI. Ngayon, halimbawa, kung hindi na nagkaroon ng right timing doon sa pag-AI at nakasalise yung native na bulugan at siya naman ang naka-timing doon sa pag-release ng ova or nung mga itlog or itlog kung iisa, ay hindi naging successful ang AI kasi ang nakabuntis ay yung mababa rin na lahi, di ba? Yung native na bulugan. Nahaluan din ng ibang hindi magandang lahi. Di ba? Pero ang objective natin doon ay improve nga yung performance ng mga magiging anak sana dahil ang gagamitin nating semilya ay galing doon sa mga purebreds or sa mga upgraded na o yung mga matataas na ang lahi. Okay. So kaya dapat nakahiwalay talaga para maging effective yung AI program doon sa farm. So, Doc, ano po ang maipapayo ninyo sa mga farmers na balak pong artificially inseminate ang kanilang inahing kambing? Kung gusto nilang magpa-AI ng kambing, pwede silang pumunta sa Small Ruminant Center tapos magtanong doon. And then, meron tayo kasing mga na-train na technician na usually yung mga na-train namin, in-prioritize kasi namin nung una yung mga nag-AI na talaga, katulad ng mga AI technicians sa buffalo or sa cattle. Kasi may basic knowledge may knowledge na sila sa pag-AI at saka talagang nagpa-practice sila, yung tinatawag nating mga village-based AI technicians, okay, yung mga bibait. And at the same time, nag-train din kami ng mga technicians sa local government unit na sila, nagpa-practice din talaga sila ng AI dun sa mga large ruminant tulad nga ng buffalo at saka cattle. So, yung prinsipyo kasi halos ganun din, may pagkakaiba lang dun sa paraan ng pag-inseminate. Yun, maaari namin silang, pag nagpunta sila sa Small Ruminant Center, maaari namin silang i-refer dun sa, or bigyan ng contact number nung mga na-train na technician para yung technician na yun ang pupunta dun sa farm nila para mag-AI. So, Doc, magkano naman po yung ibabayad po ng mga farmers na gustong ipa-AI yung kanilang kambing? Okay. Ngayon sa LGU kasi, ang alam ko sa LGU, bale, yun ay talagang serbisyong pinoprovide ng gobyerno. Okay. So talagang yun ay part ng kanilang trabaho. Okay. Ngayon hindi ko alam kung magkano ang sinisingil nila. Ngayon yung sinabi ko sa kanina, yung nabanggit ko na village-based AI technician, ito talaga ang trabaho nila hanap buhay nila yung pag-AI. Ibig sabihin, pinagkukuhanan talaga nila ng kita yung artificial insemination. Wala pa namang na-establish na halaga dun sa pag-AI sa ngayon kasi ang Small Ruminant Center merong AI project na
talagang pinoprovide namin ng libre yung AI. Ngayon, ang hindi ko lang masabi kung talagang naniningil yung mga technician, yung mga babae, particularly kung meron silang sinisingil na fee o yung service fee. Meron kasi yung iba, depende rin pag nanganak, saka lang babayaran, ganun. So, depende sa kanilang kasunduan. Pero ngayon, meron kaming mga technicians na pwedeng mag-provide ng free AI service. O basta mag-inquire lang sila sa Small Luminance Center. So, Doc, para sa huling katanungan, ano po ang masasabi ninyo sa kinabukasan po ng artificial insemination sa industriya ng pagkakambing sa Pilipinas? Sa tingin ko, ang magiging partisipasyon ng Small Luminance Center sa pagkakambingan sa Pilipinas ay magiging significant din dahil tinutulungan niya yung mga farmers natin na walang kakayahan na bumili ng mga bulugan na mamahalin. So, ito ay isang magandang option para sa kanila para kung wala silang sapat na kapital para bumili nga ng mamahaling bulugan, maaaring palahian pa rin yung kanilang mga inahin ng mga foreign bloodlines para nga ma-improve yung performance ng magiging anak ng kanilang mga alagang kambing. So, malaki ang partisipasyon ng AI sa pagpaparami ng kambing and at the same time, yung pag-improve dun sa lahi ng mga kambing. Maraming salamat po, Doc Alvin, sa inyong pagpapaunlak sa amin na kayo po ay aming makapanayam. Muli, ang napakinggan po ninyo ay ang Center Veterinarian ng Small Ruminant Center sa CLSU na si Dr. Alvin P. Soriano na nagbahagi po sa atin ng kanyang kaalaman tungkol sa benepisyong dulot ng artificial insemination sa pagpaparami, pagpapaganda at pagpapataas ng antas ng lahi ng ating mga alagang kambing. Ito po si DJ Loida, ang host ng programang Usapang Agri Muna. Manatili pong makinig dito lamang sa Radyo CLSU 107.3 FM. Radyo ng Sining, Radyo ng Agham. Magandang umaga po sa ating